Laging dinodraw niya. Lagi siya nagdodraw. Alam niyo, gustong-gusto ko to talaga kasi talagang very handy niya bitbitin. And, ayan, early in the morning niya, drawing na naman siya. Tapos, eto yung dinraw niya kagabi. Kasi yung mga ganito niya talaga pinatago ko sa isang folder. Ayan siya. Napaka-colorful. Pinupulayan niya after niyang i-draw. Ayan. Ito din, oh, mga creation niya. Hinahayaan ko lang siyang mag-draw. Dahil wala na kaming cable. Wala nang sky cable eh. So ngayon, lagi na niya pinapanood yung mga dinownload ko sa dinownload ko sa USB. So, ayan. Ang sarap dito sa sofa. I love Sunday. I love rest day. I love, yun nga, Sabbath day. So, dito lang tayo magkakape ako. Ayan. Gusto ko mag-film mamaya about sa sinamimiss ko na mag-film. Gusto ko mag-film dun sa kabilang channel. About sa business, ganyan. Kasi yun naman yung gusto kong i-share. So, ayan. So, ito na yung aking okra. Ito din, ito din, diba? Meron ng bee. Ayan siya, yellow. Iba-ibang kulay ito, guys. Everyday, iba-ibang. Mangga na lang. Ito yung mga niya. Iba-iba, everyday talaga. Iba-iba yung flower na lumalabas. This is portulaca. Ayan siya. Diba? Ayan, yan mga flowers yan. Ito orange. Mango, try ganyan. Ayan. Tapos ay manood ng movie, guys. Patilog, line flavor. Sige lang pandan. Dami yung line flavor good. Ito yung trabaho niya everyday. Bike. Talong, guys. Ang laki ng talong natin. Ayan. Mahaba siya. Mango yapon. Yang isa, ayan. Ano yan? Sitaw. Yan, talong. So, ito guys, hindi ko alam kung ano to. Sa tinanim ko to, hindi ko sure kung celery or parsley. Ayan. Celery or parsley. Hindi ko sure kasi nakalimutan kung lagyan ng pangalan. Yan ako dito. Tumubo siya. Parsley ito. Hindi mag-focus. Tapos doon, meron din ako itinanim. Hindi ko nalagyan ng pangalan. Hello guys. So, ayan, lunchtime na. O, diba? Kada vlog, kumakain kami. So, today is Sunday. So, syempre, special yung ating kakainin today dahil Sunday nga. Ito ay makasalanang pagkain. Para Sunday, makasalangan ng mga pagkain talagang kinakain namin. So, ito yung pagkain natin. Masarap. Ito yung nire-request ni Papa na yung sa Bisaya, Tagalog, pinahilisan. Yung taba. Yan na. So, ayan. Kain tayo, guys. Tapos, meron tayong soft drinks. So, ayan. Meron tayong mga ice dyan sa ating baso. So, kain tayo. Kain. Hi guys! So, mamaya, itong saging, yan yung ating lulutuin. Ay, lutuin. Hi guys! Gagawin yan yung ay, chuchay no. Ang hirap na zala. Hi guys! Kain tayo. Sarap kumain pag makakamay.
Hello guys! Good, ano ba ngayon? Wait lang. Hello guys! So ayan, hapon na, ako daw mag-vlog. Actually, talagang nakatulog ako kanina since super tulog ako na talagang na-relax talaga yung katawang lupa ko. So, na-relax talaga ako, no? Kaya, eto medyo refresh na-recharge na yung ating utak, na-recharge na yung ating katawan, yung ating soul. Ayan. So, ngayon, dahil hapon na, no? Almost 5 o'clock na ng hapon. So, gagawa ako ng, kasi ako yun, nanonood ako ng mga YouTube kasi hindi na ako nakakapanood. Pag Monday to Saturday talagang hindi ako makapanood ng YouTube kasi sagot ako ng sagot sa mga inquiries, ganon. So, ngayon, gagawa ako ng yung saging, gagawin ko na. Actually, si Hagrid excited yan kanina. Pero hindi ko na alam kasi ganitong oras, wala yan dito sa bahay. Nandun lagi yan yung sa best friend niya. Pero, dito kasi sa amin, medyo lumalabas yung mga bata. Kasi nga, malit lang yung village dito. Medyo malit lang yung village. At saka, yung nakakapasok yung mga lang. May nakakapasok din mga nitaga dito, pero parang safe din naman. So ngayon, gagawin ko nito kasi excited na si Papa sa gagawin natin salad na puro saging. So eto. Tapos nilalagyan ko ng mani. Ayan, nung una hindi ko nilalagyan, pero sabi ko para may twist. Para may twist, lalagyan ng mani. So, i-slice ko muna itong mga saging para maluto na. Bali 2 pesos kada isa. Kasi binili namin ito kanina sa baba, di ba? So, bali 24 pesos itong nabili natin sa mga saging. Actually, pwede naman yung ibang saging yung yellow, pero medyo mahal yun. Eto, tsaka medyo mas creamy ito, no? Ito na saging, mas creamy siya. So, nilalagay ko, ito lang, evap lang na Alaska. As in, yan lang, tsaka sugar. So, wait. Siya guys, medyo marami siya, no? Ito naman, gagamitin ko to, iano ko to sa balde at saka mga ilang araw sa tubig. Tapos yun yung ipandidilig ko sa halaman. So, eto, happy na 5 piraso binili ni Papa. So, ilagay natin. So, eto siya guys, nilagay ko na yung mani. And, lalagyan natin ito ng ice. Kasi, para siya, malamig. Tapos, lagyan na natin to. Ito, lagyan natin ng sugar. Yung Alaska Evap. Iba talaga yung lasa ng Alaska, guys. Kasi na-try ko yung, hindi na ako mag-mention ng name. Pero yung very common na Evap, iba talaga yung lasa niya. Iba talaga. Kasi, talaga siya. Hindi siya ganun ka-milky. Wow, milky. Basta yun, iba. Yun lang naman yung napansin ko. Pero, eto, siya. Sarap talaga siya. Ayan. So, eto siya guys. Masarap siya in fairness. As in, yan lang talaga. Plain lang talaga. Ilagay ko na yung ice. And then sugar. Depende sa inyo kung... Medyo tinatamisan ko kasi nga di ba may ice. So, pag na-melt yan, medyo tatabang. So, eto na. I-mix mo lang maya-maya. Sobrang creamy nito.
tingnan nyo ha, wala tong cream na nilagay, pero napaka-creamy. Favorite to ni Hagrid, guys. As in, super favorite niya to. Ano lang to, experiment ko na lang to, parang inimbento ko na lang na gumawa ng ganito kasi nagtitipid ako. Mahal yung salad talaga na. Tapos, ito yung very common na nakikita ko talaga lagi, yung saging. Kaya, yan. Kaya saging yung naisipan ko. Okay, puro saging na lang. Tapos, nag-add na lang ako ng peanut. So, yan. Nakakabusog to, promise. Pag marami kang anak, ano to, masarap to. Ayan. Medyo creamy siya, guys. Ayan, kain. So, ayan. Natapos na rin ako. And, ayan o. So, yan yung ating pinaka-simple ko na masarap na saging salad. Saging salad ko. Oh, ins papa. So, nilalagay niya yung mga dyan. Ano ito? So, Bigyan ng water? Kura. Okay, Na tayo. Kain tayo. Sarap. So, kailangan kainin to kaagad. Pag nilalagay nyo sa ref na maaabutan ng kinabukasan, medyo yung saging, magda-dark. Pero makakain pa rin siya. So, ayun. Yun lang yung downside niya. Pero, kailangan kainin nyo na kasi masarap talaga siya. Kain tayo. Kain tayo, Paps. Kain guys. Sarap. Basta sa ako kung magluto.